Na-inlove ako sa boss ko na may asawa. Pwede mo bang kwentuhan kami ngayong gabi na to kung paano ka na-in love sa boss mo at paano kayo nagkaroon ng relationship? May attitude kasi siya na makulit, yung palabiro. So, lagi niya ako nagpapatawa. So, parang napapalapit ako sa kanya. Pinigilan ko yung sarili ko sa may boyfriend ako. Pero, may nafe-feel na akong something. Then, dumating yung time na naghiwalay kami ng boyfriend ko. So, kinukulit niya ako. Tinatanong niya ako kumusta na kayo ng boyfriend mo? Nung nalaman niya na wala na akong boyfriend, parang dun siya umatake na lalo siyang nangulit. And then sabi niya, pag Easter's ka, sabi mo lang, pag gusto mo ng kasamang inom, let's go. Message mo lang ako, darating agad ako. So, dumating yung time na talagang stress ako. Sabi ko, boss, gusto ko uminom ngayon. Sabi niya, okay, sige. So, umalis, nag-inom kami. And then, holding hands niya ako. Tapos, nung nagsalita siya sa akin na, akin ka na. Tapos syempre ako, dahil sa edad ko to, ayaw ko yung pumasok sa isang relasyon na hindi ko alam yung pinapasukan ko. So, tinanong ko siya, sabi ko, ano bang balak mo sa akin? May asawa ka. Sinabi ko sa kanya na, pwede bang wag mo akong sasali sa collection mo kasi ang dami ko ng pinagdaang hirap. Kung gusto mo lang makipag-game sa akin for sex, wag mo nang ituloy. Sabi niya sa akin, kung for sex, marami akong pwedeng puntahan dyan. Pero, bakit ikaw? Sabi niya, hindi for sex, sabi niya. So hanggang sa sumunod, sa sunod namin kita, lumabas ulit kami hanggang sa dumating na sa point na naka-second base na rin siya. Tapos, hanggat maaari, pinipigilan ko nga. Kasi may takot ako. Tapos, hindi ko alam kung ano talaga yung gusto niya sa akin. Kung talaga bang seryoso siya o what. Hanggang sa bumigay na ako sa kanya. Ang pangit lang is bumigay ako ng parang wala kaming pang... Pinanghahawakan. Yes, oo. Parang, Sinuko mo ang bataan na wala kang alam na dapat kayo. Opo. Bago kami dumating dun na naisuko sa kanya, dumating siya parang pa step by step. Nahawakan niya lang pero hindi ako umayag na ipasok niya. Kasi Pinatouch mo lang muna. Ito sipatin mo. parang ganun lang po. Tapos hanggang sa pinilit niya ako, nalika dito sa sasakyan, pinaupo niya ako sa likod. Tapos ayun, na-touch niya ulit. Ay, pinaano niya yung ano niya. Anong ano niya? Pinalollipop, ganon. Nilolipop mo? So, opo, parang ganun. Tapos after naman nun, parang sabi niya, ako na siya naman daw. Gusto ko na parang ayoko, maraming takot. Pero parang paunti-unti akong bumibigay hanggang sa nung nasundan na yun, ng bandang huli, ayun, may nangyari na sa amin. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.